Magandang umaga po. Raul Figuracion po ang inyong barangay captain. Ang Tulong ay isa sa pinakamaliit na barangay ng siyudad ng Urdaneta, ngunit isa sa mga barangay na payak at payapa. Para matugunan ang supply ng pagkain ng aming pamayanan, pagtatanim ng palay at gulay ang pangunahing hanap buhay rito. Sa kabila ng pandemya, patuloy pa rin ang kalakalan sa aming barangay. Nariyan ang paggawaan ng wrapper, furniture, an antique shop, mga gasolinahan at pabahay gaya ng Bria Homes. Ang edukasyon ay pundasyon sa maunlad na nasyon. Kaya naman, tinitiyak ko ang kapakanan ng ating mamamayan. Kasabay ng pagunlad ng aming munting barangay, nariyan ang functional Barangay Health Center, Senior Citizen Office, at basketball court. Sa likod ng pandemya, patuloy na nananalangin at sumasamo kami sa Panginoon para sa kaligtasan ng lahat. Aming ding pinagmamalaki ang Manyusa House na pagmamay-ari ng dating Senador Leticia Ramos Yahani na gawa ng national artist na si Francisco Bobby Manyosa. Sa pag-abot ng pangarap at pag-unlad ng isang komunidad ay nakasalalay sa isang pinuno. Kaya mula sa kaibuturan ng aming puso, maraming salamat, Mayor Julio F. Paraino III at sa mga bobo ng Sangguniang Panglungsod, Vice Mayor Jimmy Paraino. Maya!